Hello guys, mag-merienda muna kasi nagutom na. Dito kasi ng hapon, so mamaya ko nito lang pag-iibig. Kainin ako ng sliced bread. Palaman ko ay yung Lady's Choice bacon spread. Tapos water lang po ako guys, lang mahilig sa soft drinks up. Guys, so hanggang dito naman po guys. Thank you for watching. Bye.